Oo, di rin nagpapakakita. Kung mag-asawa yun, nira. Gusto man kamo din ano, pagbabagyo. May dangan ni bagalabyogon. Masingan niya kayo ha. At least baga magkirigla lang kita, magsarang kayo nakita. Nin nga era baga panimalay, nakikita ko. Kung talitod, inaatod na tatong ginimang raw. Malay mo, ano, baga may damag ko ng plywood. Pwede gad, ano? Pwede gad. Kung makita ka mo ito, amo good line tiyagin sa sarigan, ininiya nga tulda nga sako. Waray hiton sinisaring sim. Kabulan ano, buho na liwat. May ada ko ay yung maupay nga sumat. Tatagang kamong bahay ko, bundaan na ayad. Wow, salamat. Hindi na mag-aayat. Iyan na, amoy ni tatol bagahimang rawon. May tungod ano, hambahay kubo ano. So ani kita yan na didi may limbuhan. Tapos it pag primalaksin na ito. Amulat pa yan, ini pamaros, parolaba. Ang parolaba malala. Mabutang nila misa ba? Upay ano? Mga lagas. Oo. Mera. Upay salamat ha. Naging kukuang-kuhan na ngayon gap ano. Puro sinimanual, itira pagtrabaho. Yung kada pagkukuha, pagbubuka, may dayton sizes ano. Kumpara diin, para salog, kumpara bungbong. Maupay kayo baka sinirak yan na ano. Sumabil taluat kita hinin. Biyernes luwat. Tanan natin makinano. Kaya man ko nga dayton Domingo. Oh, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is ano yung adlabo doy? March 4 Tuesday 2025. Time check alas 9:02. So masirak na liwat kakulop baga maluntog ano budoy ano. Oran kakulop. Ori pa kita tukob dito may kuan. Nailangan ori kita makigdudrungan han pagtukob ha agaron na. O yan daw. Ani kiritalan ito. May dito na inigpapakyaan na. Kung saan uban pagbinditahan o pagbindita diri ang pagsunog bahan. Ano pa ini? Lukay kay buwas as Wednesday. Ani parang inabot ka man nga ni Doy. Ha? Inabot ka man nga ni nakakano ko din ni. Hello, good. Minang ka do Quiapo. Inabot nga ni Quiapo. Hindi ka na Quiapo. Amo ta do Quiapo. Inabot nga ni. Hindi ginalo kang binaktason lang. Minsan wala yung kuhan ni anang bindita o pagsunugan kuhan. Adi nga niyan iba oh. Medyo didilukay. Gimbilin na lang. Dali kasi pag abre na mo lahit may. Niya din yan no. Tala, thank you. Subos ngayon at aga, sana magmisa, makakausa lang yung pagkukuan. Pero nakadto may kulop. Yeah, pero mga pahabol na daton kulop. So matindir kita bosit aga. Pero sa adla ba naman menton sa. Makadianin kita. Oy, so di bangko ngayon, yan natatong bubuhaton. Masinga di kita hakuan. Limbuhan. Oo kay nag-message si Mano Roger. Ba ito natamod kami. Nag-message si Mano Roger. Nag-message si Mano Roger ang siring kakulop nga dito na lang kuno hiya ayad kuno hanbahay kubo halimbuhan may tungod nga para kuno baga madurdali siguro ato at mga materyales so di na maghihinakot so kaya do sa lakahakot ngito na halapay kabayan ni nato ni mga rawon nga na ano ang bahay kubo nga igindonar ano iginpahimo para duduha nga mag-asaw nga ano to visually impaired baga makuri mong pagluluwas pulong nga mga buta pero kaya mamanita atong liwat lingwahe ano so matika diyan kita medyo ko happy itong narigan nanay okay magraw na lang kita dito
ba daw na namalanga man kita pag pinanuna. Namalanga kita pag ginistoryahan at una-una ano ba tutun niyo. Adi na kita dapit sa may limbuhan. O limbuhan na din niya ano. Oo, limbuhan na din niya. Kilala ko na niya din niya. Bumati ko mo rito at dito. Awa di man. Asya na. Mamay kala ito no. Anihay ko adig ko kuhan lulugar. Okay yan parang kita. So kumbaga makikita niyo tadto nung paglusok itong tulay tika nga may sakmi. Makikita mo dayon nga ani dinhit ira balay nira mano Roger naikid dit ira balay naikid. Kay no naikid. Kay barahan ano. Alagat naikid. So adi na ngayon iton ang rason ko nung kay ano ani ko nira din niha ira la mismo nga how dapit nagimo may tungod to an materialis good manakan hi ikaduha inin nira mga trabahante taga dinhigap ano o taga dinhigap so di rin na baga magkikinadtoon so tinin daan na ininhira bagat gintabas-tabas an rason ko hiton mas maupay yan kay baga nasirak ano kay kinanglanon ngayon to ani baga igbulad para kung baga kuan lumagtok ano para baga lumagtok so para naton baga ano kasayuran ano yan amoy ni taton baga himang rawon may tungod ano hambahay ko ano nira manadadeng manot hitatay turing so ani kita yan na didi may limbuhan. So baga biri-bisi nila kada tagsa-tagsa ano. Ilin baga iragin tatabas-tabas na. Kaya Domingo. Kaya. Ito yung ngayon kuan, hiray do nga tuti pag-deliver. Dili ko man ito minimum laga ito sa site. Iyo man nagbahala no. Ano? So naging kukuan na ngayon gap ano yung pupurmahan tinin ang mga nagkabubulag na yun ano may ngaran Bugoy anak ako ni. Magsan kay kita ha. Lilibot lang kita kung tali baga nag-i-inspection. Okay, nag-i-inspection. Taga DTI. Man. Awagin babakusan liwata. Di iba-iba't function. Puro sinimanual, itira pagtrabaho. Diri pagod man kita pare sa tibano nga baga nakikita nato nga mga high tits. Yun mga manual. Yung kada pagkukuan pagbubuka may dayton sizes ano kumpara diin para salog kumpara bungbong or paprihol ito niya salog salog asya ini nabulad na inin Para kung bongbong sandigan. para lo tinibongbong sandigan na aning alay tunyo mo pa kay baka sinirak yan na ano para baga mabulad-bulad anay ko no kay mas moped na bubulad kay na gaan ano namin tiralat din balay na ikid lagat na ikid
Pero kasagaran ano Roger, ito mo trabahador na pera good to minimum pera hirang tanan. 5 inira. O 5. Ano sa warayanay kay Maratos naman. Tapos pag pre-malaksi na ito. Amo na pa ini pan maros. Pero pan nguan na panaod pan price ang na pwede na. Upa broda ko kunala para laba. Ang para laba malala. Mabutang nila mesa ba. Yung mo pa ano. Kaya ito nga ang kita na langanin mga butang na mesa. Mga lagas. Mera. Nilulumpagi daw ito. Pagi. Oh, pa salamat ha. Awan natin ko niyan. Kabutang dito ba kung ihain it baga entrance portahan. Kay kung nga di kwarto, kung nga di amo antit ireton kumbaga pacing kita ngadto. Di kwarto. Iton portahan didi. Pagsulod ba Pareho didi. kabutang dito. Nandito ning kita nat anak ko dito. Baliktad adto. Baliktad. Kahit baga tira yan na nahiraan. Kumbaga tikangak didi. Dito tira didi. Baga ano pa itong portahan. Tapos pagsulod nga din at kuhan. Amo na dito ada. Pareho no. Parehas ada. Di kwarto. Di portahan. Oo. Basta kuhan Okay nga na wari pa pagtitrim. Kay kumbaga iya ko masuludak ngadto. Amo to na niya di portahan masugad. Mo na to. Oo. Pareho to. Bahay mabalikad. Kay dito era. Kung dito ni migbutang it kuan, bagahin may danira dito kuan. Pagalutuan. Ako yung hukit niya lagas. Imano turing. Maro magluto. Nangangalayo. Garan brownout. Oo, ngaron baga di nakita ko dong. Yung rice na lang. Yung rice. Ano ba yan? Didi. Ano ya? Kadi yung taliwat didi an kuan. An mga iba nga mga tangnan tangnan. Oo. Ani good man itong kasagaran nga ira mga material kay kung didto nakuan pa madurda ko iton ira siyempre pag deliver nga dito mga nagitatang nani so bangin ko na yun yung buwas makag-frame na anya na anira good man ko ano ang pagbaros apay kay baga sumirak so mabil taluat kita hinin Biyernes luwat baka para baga makita na natin makinano kaya man kuno nga dayton kuan ano pa yun Domingo kay kung tugod man na dadadong pat material madakot Di pa kami nakakaada kay motor wala pa estudyante. wasya Kaya pagmataan parehas man lagi pa no pag deliver nga dito no amugod man maihalahin yung pagbaros okay so amad to naton yan ano baga himang raon yan ang adlaw ano siyempre ang pangumustahan bahay kubo ano ni tatay Turing anhin nanay daday siyempre aton itong gihapon gipapanginaan ano so mabilta kita nga ni dilotet Biyernes ngayon buwas atong baga karuyag magpamuring pamuring buwas as Wednesday
Alas 6 it misa didasda ko nga simbahan yan may dat alas 5. Baga siguro siyahan ito na kukuan anay mag-uugtanghan lukay kay amo nga ito niyat ginihimo nga pamuring ano pakasabot ko pala ito hindi pala may tinuod. Oo tala siguro talanay again. This has been your friend from another stars. Ako yung magpapabili lagyap nga iubos sa sangkay. Ako yung sangkay Tonyo. Good night. Ano ba kita bumangga? Nakangad. Sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. Oray nirang kape. Ano kuan ini? Herbal coffee. Iba nin 3 in 1 ko no. Tapos ang DTX. Ano pa to niya? Marasa itong bulalo. Gido. Bahan mag-ulultin kalulutan ha. Bulalo. Karabaw. Gitu, gino ko.